Okay, sagudayin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan ni Daniel nga napawalawan, pudno nga aya. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang manong nemi, tamapang kumanin pasyaren, ti babae nga patpateg ko, may sa nga balasang kat may sakmet nga baro. Numampay may saak lang nga nanubo. Mapamukat imanin pasyaren ni Elsie, Daniel anak, dinamag dinanang. Wananan. Oray no papabaynan na katumanan, nagas itistoryam. Dinamagmet ni tatang. An-anos lang datang, nanang. Kunada man, nga tinapudno nga ayat, na anos, managsakripisyo. Ay, masapong ang amuan, no, adanamnama mo na awan. Sayang lang, tibambanong mo, baro. Sana ka mapukahong tinamnama, tatang. Agbungan tumitla tinasyaat na to'y panagrigrikat ko ng mga lukoy tirik na ni Elsie. Abagay, no kasasad, di ba nagbiag, papada tayo man? Ninanang na, may san nga balo, ket tiladamat tita timabalin na nga pagtagkadaan, makitantandan, manglupay tilaba, idinto ta ni Elsie, padamad nga sa nga nagreduar iti kolehyo. May sa nga sales lady dya ili. Han? Ket sika, numampay kabaylan da ko mamatang pagbasain ng kininanang mo iding, ti kamat nag-interesado, nga nagbasa ti kolehyo. Kina-agrikultura, ti kayat mo kung mga laan ng kasan tumalatong pal na ko na. Kaya adumat ti amo, may panggamiti panagbangkag, panagtarakan ti dingwen, agtinulong tamat. San temat nga mapukawan iti ko kwa adumat digiti tarakan taga dingwen, kaya nalapsat may digiti mulat. Ay, di mo ka dinadamag, anak. Nga dabak na nga agar-arem ke ni Elsie. Sino na? Ni nakalatayan, ha? Ni Mario. Baka saan na kahit ni Mario talastog sa loko-loko. Datang nga rin tinakabot-boteng anak. Agkaribal kayo ti loko-loko ken baklan. Ang mga nadadakas nga rabida na ken ka. O matidakas nga rabida ken kwa na nanang so ang pagdanaga. Ang namnamaim nga tanga sikat kayat ni Elsie ken adda ni Mario nga baknang sa baling agar-arim ken kwa na. Nanang, sardeng tulangin ni Elsie nga mapanpasyarin no agasawa tanton ken ni Mario. Wala, no isot ko na anak ko. Ano sama, barbarin. Ay nakas pagarigan na mapaay kan to, sapay ko maanak, taamom to nga awaten, tigasat mo. Pudno amin manong nemi di nagsasaritaan mi kadatatang kininanang seknan iti kasasaad mi ti panagbiag, kastamatan ti kasasaad ti biag da Elsie, kastamatan kini Mario abaknang. Naging gaman ng naming nga nakadano na akon, nagtugtugak iti balay da, ninanang na, tiya, nangilukat tiri daw. Ay, si Kamad Gayam, Daniel, una na, nempag nga rabi iyo, umay mo nin pasyaren te balasan ko. Una na no, at na panakabalin na. Kala na, duhanong ka, tugaw ka. Napan ti ina ni Elsie iti batog iti ridaw ti siled ni Elsie manong. Elsie, ada sa nga ili manak. Nana nga sino? Ni Daniel. Ibagayo nga masango. Anak, pasanga ili di tao, iso nga sangiliem, matangkit ka pakulit. Ala, rumarkan. Mabiglang araw. Pasensya ka na ako akin ni Elsie. Okay lang na. Ala, urayam laing. Dakla dita kusina. Ada, isagsaganak dita kusina ka para si mintong bigat. Nalapsat ni Elsie manong. Rimori di silid na nga naka-sleeveless, kaya lang ang brana. Siguro, maturog kumaitayan, so ang subli na ti brana.
kumapkip ti short na mano. Uri lang sa gwisyo tirik na makakita, makamatmat kang kuwan. Di magdairakit kinablawat na imbag nga rabiim, Elsie. Awan ti na imbag nga rabik kanya. Itay na imbag. Ngamita, haanan nga na imbag. Imbas ka na lawag. Kabuta na lawag tabumbilya. Nakudrep. Nakudrepen, kabutad na ka. Ano man tirandam? Anak, Elsie, pimpinasim ka di ati magkisarsalita. Nanang, di takbibiyangan. Kasi taramin nagtabno sa pardengan dito nga Daniel. Namin anong yung bagakeng ka Daniel? Nga saan ka nga kayat? Uri no, di na kayat. Umayag lata. Tamakarasaka ko na makita ka. Unang MT umay mo dito, makadisturbo ka. Apagbigid man tayo, nasabang man pa lang, di ka man pa makaturog. Ano ka trasaw mo? Ano nga tataramid at tapnosardingan ako na yan? Hanak to sumarding. Indon ka anong argo sumarding ka? Siguro, into na ada asawa man. Sumarding ang tan. Siguro ka mangarod. Tapno sumarding ka. Sung batak to ni Mario. Panunutem Daniel, panunutem amirisem. Laglaglao na yung babae nga sikati kayat na. Idintutad na baknang nga mangar-arim keng kuwana. Laglagaglao na yun si kapilak kayat ko. Idintutad na ni Mario. Ano ko matlaban mo kini Mario, laman? Nato'y pudno nga ayat nga marikrik na. Taapay sa nga pudno nga ayat ti idat dato ni Mario kanya. Elsie, saan ko ang pumadpadakas keng kuwana? Bag na ngagpeso ni Mario, ngayon naluko, ado bisyo na. Amo na tuminom, siyak, diya ka mo tuminom, diya kayat, ag sigarilyo, ag sugal. Ken, ado na kiti babae ti biyag na. Alaga, aramidem ti amin na niya, tapno, madadail mo lang ni Mario kanyak. Ngem, oy, ore anyat ibagbagap. Agpeso nga ito babae na, ngayon ka rin nga siyak ti kasar na, no aklo na kisuna. Ano kayat mo? Baknang, ngayon matut mandi ambisyon na. Uno siyak ano mo, apod no, tuy ayat ko ken ka. Opo, madrama ka mata niya. Magpilipil yan nakpay. Sino kayat ko? Umuna-una guwapo kada kwarta ni Mario. Wala. Kamutabag nang, so nga adobisyo na, okay lang. Okay lang. Basta maramanak mati kwarta na. Agenda kag ti dakila balay. Madaanak tumatibukod ka kutse. No makapag-drive back ka na doon lisensya. Oh. Alapay. Di kiti maipaay ni Mario. Maipaay mo nga ta? Adot tarakan mi kinitatang. No balorom amin nga tarakan mi. Adumat Sa tarakan kam tumanen. Adon ti hornong ko. Sa nalapsat di kiti mo lami nga nateng. Every maminduang ag-harvest kami. Maminduang ba't kumapan naglako ni nanang iti nateng ijetsandaan. Adon di kiti mo hornong mi nga paglakuan mi. Basit lang ti gastos mi. Bayad ti bukel. Hanggang nga gumatgatang ti abuno kapot agar aramid kam ti ada kong puspit mi dahil tayo napindas nga ganagan panagana mi tayo tinapayang mo nga di ka mat ada ambisyon mo yung nagbaling agriculturist aman iso nga napindas ti panagtalon panagbangkag mi ken panagtaraken mi. Data lang ti babaling ko nga ipanakkel ken at kawan ti bisyok ken iti kina pudno ti panagayat ko ken. Ay, Daniel aya nakaadayutan kun namita nga pagbiit ka. Lain kamat nga istorya. Ngimora anyat aramidem. Tay kunakon saan to nga si Katipilye. Dalawag. Kaya mo kadgarudmat ni Mario. Nga nag-asawa kay ton, kaya
baka kabilin na kanto. Hana? Kadwa na kasta. Dagay na babak nang nga adopbisyo na, ag-asawa da, agbaling nga punching bag da, ti asawa da. Kahit mo arti kasta. Iwan, basta. Manong nemi nakibiyang ti ina ni Elsie. Husto dagiti imbagam, Daniel. Kastamit ti bagbaga karati anak ko. Ninanangan. Ipadlaw dala unay nga ni Daniel ti kayat yo. Kadalagamit. Diya kayat na nga Mario. Apay na kayat kumatagpili. Anak, ibagbaga karati husto. No ni Mario ti agbaling asawam, no, asawain na ka. Agbabawi kanto. Ngayon nun ni Daniel, hanggang to agbabawi. Agbalintang to nga, mabintas to ti biyagyo. Saan na kanto asaktan? Gaputa, addaan ni Suna ti pudno nga ayat. Baka kahit mong dagawin, Daniel. Baka kahit chupit agpakape. Susato, ambisyoso. Agor ka nga rod barok, agtemplat, kahit mo nagkape, Elsie. Dakay nagsalitan nanang. Iuray kit balo kayo. Anya temok. Baka dakay tag-asawa. Dadakay mo tag-ginusto. Nida kayo, nakmaturo kayo. Nagsango kam nga rod nga nagkape kininana Celia manong Naimi. Among barok. Iya mamakkulang nga maisagmak ti anak ko. Iti dahi nga Mario. Patsyak nga saan nga seryoso dahi nga Mario. Iti anak ko. Diyan lang kinababae lang. Diyan lang kinapintas ti anak ko. Ti gun-gunutan na. Iso nga, kang kanayin ko magbagaan. No, kasawa kang tumitlaeng. Apay nga saan nga ni Daniel. Amutay unay. Awang madiabisyo na. Nagagayat. Nasingpet. Napakumba ba? Diyak man na mo. Imbaga na kaming kanyak, idi. Nga pulos nga saan nakakayat. Kasi nakayat ng sustain rin. Datay panagana mo. Kayat ng maintain rin. Datay ang karina tibagina. No, pa'y amok barok. Adamat madlaw ko nga pa naggusto na kang ka. Tapay ko na. Tapay na. Kahit no, pudno nga nirmani ko mati, ay na. Inaklon na ko man. Aklunag to ni Mario ko na. Ba't patsyip? So, bagbagak kang kuha ng agan-anad ki ni Mario. Di na itulok nga awisan ni Mario. Nga dapapananda. Baka aramidan na ti amin na pamuspusan. Matagikuha na lang ti anak ko. Nagpakadakon manong naming at nagyamyaman na kininanak Celia gabutasyak ti kayat na sawen at nakatulungak ang mga lukoy kini Elsie. Si Reg pa lang datatang kininanang di sumang petak, dinamagdan no anya, ti resultat parang pasyar ko. Imagag nga kaskas di nga pampabainan na, kaskas di nga parupa na nga ni Mario ti kayat na. Ngayon ninanang na, kayat na. Naibagapay kid di ani, Elsie nga, da kaming tag-asawa, kininana Celia. Tabalo nga rin isuna. Saan nga dagas marok? May sumasawa magit pa. Ada nga rin agbalin nga po kumikit sabat aganakin na nga padami nga natay nga. Naging gang iti may isang agsipnget manong nami na ladawak nga nagawid manipod iti bangkag. Imun una manong nami ni Tatang. Talis to nga mabandog ni Tatang. Nasipngetan. Magmagnahak manong nami idi makitak nga danang serra ti dalan ko. Ni Mario. Mario? Magdawan lang sinak. Siya ni Mario. Kasi makita. Ha? Apay nga, may nakpay dinanon dito. Tapno ibagakken ka. Nasardengamon ni Elsie. Tanosan, adatakis nga mapasama ken ka. Ingkari kinibagik, Mario. Nasa ako lasardengan ni Elsie. Nuwad nanto nasawa na. Kasta? Ngayon baga na kanyak.
Nadisturbo ka. Kit ibaga na mismo. Ikaman natin pag nakman na rejayin nga Daniel. At haanin nga isturbo ko na. So nga. Awan ka duwam. Awan ka duwak. Amalin tatak kinarit. Laglagi pa. Dakdakil di bagi kim siya. Agbeso. Dakdakil di bagi kim siya. Yung saan nakapaatiw kayem. Kabuta. Makita mo ka dito eh? Nakabari ka sakti buneng. Hana? Ketsi ka? Baka ada paltog mo. Buneng kontra paltog. Bala daw magkidiyat ya. Atid ko. Oh. Ala. Agatras ka. Agatras ka. Ha? Darupan ka ne. Hoy! Dito tanda ma. Isak lang ka. Imarmar mo kanya tibuneng mo. Ketsi ka nga rin. Dumuklos kumat. Ha? Agpatpata talaeng. O nag-uray, mamakan. Kayad mo? Ha? Kamating ka. Lo! Tarayan! Grusumli ka! Lo, kajay na Mario. Mabut-buteng nakngata. Ngayon may bagak kadala ng kinitatang manong name itinapasama kalalak ko. Habay ka naramit mo't kasjay. Ano ko matinam naman yung ramidat? Kasano nga ro din sublyanan na ka? Kat adaigam na? Uno awit na nga armalait? Uno anya man na klase paltog? Apa unay na ko? Ano naman siya din naramid mo? Apa yung kamat mo kani Mario tibuneng? Tam na ipakita klaeng nga sana kang buteng ng kuha na? Nanang? Wanang baka isak lang na ka. Sana kang buteng. No may paggapto pa lang tipa nagayat ko kini Elsie. Ay nanak ko. Dahito sakit ti pakisagsag makam gabu iti babae. Ano nga tanong sardengamon ni Elsie, nanang? Kasla yung bagang nga, katalagon ti bulod ko ang biyag, ti kastang yung bagayo. Awanin sarbi ti biyag ko, no sardengakon ni Elsie. Una anak, hanak kakayat, kayat nak nanang. Kaya poaya, Diyos ko, si Kaman Cardo, timang magbagay anak mo. Ay, Diyos, man kaya tikas diyan napasamak. Takal ti pamating nga subyan na ka. Day diyan nga Mario. Kadagpay sumanong nemi kaltaang tirabi, idi malukagak, idi adag putok-putok, idi asidag ti balay. Ni, ano niya eh? Rimuara kaya ti kwarto ka. Tatan, ano niya dyan? Iti sangot ti balay, anak ko. Alalala, agsubli ka ti kwartong. Ken na, no mabaling kita, mangala ka ti pagligad mo. Hanggang ito ti katreyo. Katrem. Tamangan no, palto-paldugan ni. Ini Mario, dati balay tayo. Ini nga mata Mario na dyan. Sino kumaping nga ron? Matan. Baka madamdama, umaymanin. Anak na dito ko nakon. Nanang, saan tayo nga muno ni Mario na dyan? Manong nami, dimtang di kiti pulis. Ada siguro timawag, manong nami nga, nangi-report nga dagpat paputok, iti palto. Rimuar kami mat kanitatang manong. Hello, sir, magkarabi iyo. Dito iti nakasara kami ti empty shells, kapsula. Kaya't nangasawan, dito nga nagyan, tinagpaputok. Asdag ti balayo, tata. Dahil kas makita mi natutugot, si Maong ti balayo. Yung bas ngayon paturong na, ti paltog na ti balayo, iti nga to. Nagdisumat dito ti kapsula. Talo nga kapsula, talo nga putok. Ada ka di atapin nyo? Awa ko narigat tagsasao, sir. Sige, adin ko. Ada atapin?
Kasti ko na ni tatang, sir. Narigat taksaso. Awang ka diti may bagayo. Masapul nga agtimag kayo tapno maatipatan niya mga dakas nga mapasamak. Dati timadi ka kami nga kaway. Mangi itungtong paltilinteg. Ta kasla ko matay kaso. No awan nagsaksi, patay ti kaso. Kadyo ka di karon ngagsubli-subli dahil nga tao nga may papapotok mangbutbuteng ka kayo dito. No saan yung ipod no ti amin? Muna hanggang mangibagat ti posible nga akin naramid. Sir, makabasol kami man. Kit sa amin naman kayo magbagang nagkapuking ka? Makatoy. Adala kita mo. Nadnaga mo? Daniel, sir. Inawid na kakinalabay ti pulis manong namingin niya dayo. Ada amom la. Sir, te ko nakaroon baka no mataksanag. Baka nagbidutak. No mampayadamat at atapit. Sino? Imbagak tinaga na kumpleto ni Mario Mano. Ama mo yun, sir? Ama mo. Diba? Sugador. Uwin. Ado na kita nakaidamdamagan nan nga gulo. Babayero pa na to eh. Kabudabak nang da. Uwin, sir. May mapay atapin mo iso. Sir, ito lang agsipnget. May nakdinano ni Jibangkag. Sinalagad nak. Apay ka nung ararmet na Elsie. Oh, may panggap ti babae. Agkarabal kayo, kano? Wan, sir. Ibagbaga ng sarda nga ako ni Elsie na disturbuin. Ibagbaga ng saan ko napaspasyarin. At dakat din relasyon na kadata nga Elsie. Ako ba, sir, hanapin sinong bata. Ngayon paritan na. Apay nga kasi aramidan ay may nagpapaputok, mangbutbuteng. Karitan na kita, sir. Danog-danugan na ti ko na. Dakulap na. Kaya nang sawin, kaya na magkikabil kanya. Dagdagil ti bagi na ngam siya. Ngam ti saan na napanunot, gabuti may sak nga manalon, nakabari ka sa klatatibunan. Ket, ibagag nadabunan ko. Kaya napudno na, sir. Tapno lang, iso ti mabuteng. Inasot ko di buteng, di buneng ko. Timaray. Siyempre, mabuteng. Isumatan Di kaya na sa mga nadamat na rason, no kapay. Nga murubeng ka di, sir. Nagpaputok. Sige. Sir, pakamadagsanak. Nawan pagdanagam. Basta, si Imin mi. Dede nga, Mario. Ada ka di cellphone number mo? Ada na cellphone mo? Ada, sir. Gagangin lang cellphone. Alike na ta number mo. Ken alak ba dat alam mo ti number ko? Just in case tadatakas nga mapasamak kuno pangpagpendet nga Mario, tawagan na. Agyaman sir. Naikana ko din nakilanam nama. May salakan ko pa ni Elsie kontra kang kuana. Gabota, amok nga jilang kinababahay na tagun-gunudan na kang kuana. Nakapanahon di kiti polis manong name nakastrek kami maten kinitatang dito na nagtibalay. Nanyakin din anak ko, may ramraman ka, may ramraman tayo. Kung nagkamit nga king kami, di nga sardeng hamon ni Elsie. Nanang, awang pagdanagan niyo. Awan ti maramidan da nga Mario. Adda kanyak tinamber ni Sargento. Just in case nga dadakas nga pangpangipen da jay, tawagak ni Sargento. Dada nagtulakan mi. Hala, katara, sabay ko mata. Agpatinggan to na ito. Naagtalnan to kuman na ito. Napang kumanin pinasyar manong name ni Elsie. Si kamanen? Uwan siya kamanen. Talaga ka din nga saan kang agsardeng? Sungbata mo ni Mario, no, talagang iso di patpateg mo. Kaya nag-asawa kayo, tapos sumardeng ako. Talaga, nasumbata ko.
Gabutain to numalem. O may nakalain ni Mario. Iti pagtrabahuak. Tada date me. Papanan nyo? Grabe ko mga ibagaking ka. Mabaling ka din nga. Maalat na cellphone number mo. Wala itod ko king ka na cellphone number ko. Ta just in case nga dadakas nga ramidan king ka ni Mario. Tawagan na. Tapno makapagpatulong ta ka nagdi pulis. Apay ko mga ramidag dahil tapay ko magpatulong ka king ka. Apay ko magpatulong ka nagdi pulis. Basta. Into na malim. Marumarak iti pagtrabaho. Dagasan na to ni Mario. Income iti may isang party. Siguro, ijayton nga. Aklunek suna. Elsie, saan ka ko magdardarasudos? Saan nga pudno nga ayat ti bagbagaking ka ni Mario? Kaya't na lang ang gunudan ti kinababaim. Awan tirantana nga mga asawa kang ka. Iraman na kalang ka nagitilukluk, niluklukon na nga babae. Saan nga siya, ti Sorom. Tapno sumardeng kan, aklunek to ni Mario, ket makiasawa akton kang kuwanan. Pinanawan naglatan manunay ni Elsie iti salas ket simbreken iti silad na. Ninanang na manunay iti may manin si mango kanya kasi bublat. Barok, agyaman agta, adda ka kadwa ka mang bagbaga iti anak ko. Ngayon pudno nga tanan, nga babanda kasi ni Mario Suna, into na malim. Malim na bigat. Pudno nga taa. Nana, idil ko kada kayo ito cellphone number ko. Ta just, in case nga, kasapulan nyo tutulong ko, tawagan dak lang. Alamang nga barok. Idil mo kanya ito cellphone number mo. Gamot na dadakas nga parparik na kanya. Manong nemi saan nagadagos nga nakaturog pampanunutek no anyamit tirambing aramide. Adda ko malugan ko niya. Tamapanak mo't iti asyudag ti pagtrabahuan ni Elsie. Tanupod no nga mapan sunduan ni Mario Isuna. Mabaling ko ida nasurutan itinaliman. Tsaka mo, noon nga talaga taramidak. Diyak may concentrate, nagiti aramid ko iti bangkag manong name nga nagmalmalam. Alas 7 nga tatrebi manong name, iti agring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Hello? Ay, dat niya lanak. Ninanam nga sa ilya na ito. Nanaabay. Sampay nga si Mang Pet. Ni Elsie. Kaya di po nung arod nga napaninala ni Mario Suna, huwag nga rod. Amang ang kunak no. Adadakas nga rabidan na. Amo yung katiti balay na Mario? Amok di na kabagima nga barangay. Asin ti highway, crossing, nga sumbrek, itineta nga barangay, DJ umuna nga balay, na nagpinta iti berde. Nana, bayan nyo ta, mapanak sa di balay da. Ija nga tat napanan na, kat ibagadan sa kaparty. Basta, padasik di mapan sa Jabalayda. Unang na inyawid na sa Jabalayda, adamat kadwa na sa Jay. Yan yata mo yun, baka ada pa inom na kit makaturog, kit isarek na iti kwartuda. Diyos ko, talabayin yun anak ko. Kinunak, ti bakit manong nemi? Manong nemi, nabanunod ko nga pan binulod iti motorsiklo ti karuba mi man. Kasanong bulodem. Adan niya lang ang lisensya. Makamuditan. Awang tamat timang tiliw kanya. Kinunak manong nemi kit sinakayak. Napanak iti kabangibang nga barangay.
nakalukat ti gate ti balayda manong nemi. Kanada nakastrek nga kotse. Iso daya ti kotse ni Mario. No kasta, at dada dito'y. Irita makangegak manong nemi ti ikis. Rayatin dak! Ni Elsie. Tinawagan ka dagos manong nemi ni Sargento. Sargento, iti balayda Mario. Umay ka mga dagos. Agpaparayo ni Elsie. O sige, umay kami. Manong nemi si Brekak. Nakalukat ti main door. At dada ito nagtigsiled. Kinugtarak manong nemi ti ridaw iti kwarto nga pag-ikisan ni Elsie. Manong nemi nalagda. Katakasan nung naransang. Ngayon di ginamatak manong nemi na seredura hamad gayam nga nakalak. Hay! Ibatab! Manong nemi naggubal kami kini Mario. Ket ka po tadakdakkel ti bagina. Siyak mutan manong nemi tinagabuna pinandagan. Danog-danogan. Ay! Saan mo katangran ni Daniel? Mario! Saan tagam ni Daniel? Pugat siyak mutan ti sakit manong nemi ni Elsie. Ay kaya nangigmin manong nemi ti Serena di polis. Makita-mita tinamid mo. Nangayabag ka dagos ti polis. At I'm the drape. May balot ka ita, Mario. Siyempre ka dagos na ti polis manong namigit pinusasandan ni Mario. Ipatandak. Trespassing kayo. Apag simrek kayo dito. Ngawat ti Sir Suaran diyo. Sir, kahit nakaramisan. So nga nag-ikisak ibaglakid dun tanda ni Daniel. Kaya ni Daniel tinang tawag kanya. So nga nakamay ka mga dagos. Oh my God! Hoy! Mamidlayan, sir! Sir, ito! Ay, magpay na papagay ni mama! Umaydan doon dumanon sa jeep presinto. Hindi pagbaludan. Elsie? Yes, sir. Agdarom ka kani? Sigurado, sir. Agdaromak. Tinawaga ko manong name ni Nana Celia. Nana, awanan di pagdanagan nyo. Nasalakan ko tinakyo. Ninanang mo. Ti cellphone mo amin. Napatik sa diyay. Ang kunaala. Daniel. Nanang. Anak. Ay namandandan na agad naklaunay. Kaputasan ka mo na pasang bet. Tinawagak ni Daniel. Kahit nagkutimat na sigod. Nagtignan nga dagos. Uy nanang. Ni Daniel tinangisalakan ganyan. Kadrumeng unang agyaman kakingkuha na anak. Dahil tati andan ti pudno nga ayat. Aramidan na amin ti pamuspusan. May salakad na lang ti pudno nga ipatpatag na hambay. Sige ano din nanang. Mayan, itulad kan sa Balayo. Lumubong kan. Ang dagay motor mo. Napango binulod. Iso lang tagtagtagari. Ako pelisensyak. Alan, lumubon ka. Limubon manong nami. Kat siyempre kimpet kanyak. Imarakop kanyak ti babae nga patpatag ko. Kukuhakan ko naktinakam ko manong. Medyo ininayad ko manong nami tapno na paot. Iti pa nangarakop na kanya. Pasaray pa'y igulpe-gulpek. Kat may gulpe-gulpe met. May dugsol ti paruko na iti bukod ko. Abay. Adan sa perdi na ti motor. Agkinod-kinod. Baka lalaki. Anak? Lalaki ta motor. Api no lalaki. Kinod-kinod ka. Hindi may tulod ko isunan manong nami na ginarakop na nga gina. O makita man anak. Sino trumbing nga pakiasawa am? Sino trumbing nga ayatem? Hagad nga ni Daniel. O, ang tatakas nga panggap na nga Mario. Ano kita? Mapantay ti party ko na nanang. Napang kami mit ijabalayda. Nga awan mo tao. Nga nadanon mi. Imbag tada ni Daniel. O nga ron. Nga naiban na dakos tigiti pulis. Daniel aguri ka. Habay. Ano sukat mo? Payan at napasama kami. Nagdinanog kami kay ni Daniel. Nana, agol ka. Tagasak na sugat mo ha. Dalusak mo muna sugat mo tinupam. Kalpasan na, agasan ta. Inagasan na nga ron manong.
Ita, ka. Baka piglat turo pa ko. Gwapo ka tulad tao. Sino gugwapo? Siya ko na Mario. Si kamot na talaga ka. Aping arot nga isot kayat mo. Kuha, kinapudno na naibagak ngamin iding at talagang sangka kayat. Intultuloy ko nga sinister ni Rock na diyang bagak. Yung actually, gabot na kinaanos mo, kinasingbat mo, kinapudno. Si kamot na talaga ti kayat ko kayat. Peso? Kisman nga ron. Elsie. Inarakop ko manong naming malahan na kinibibig na. Ay. Nanang. Anak, at maragsakan ng anak ko ta, nagkinaawatan kayo. At nukas kasanulaeng, pagtulagan tayo, ti kasaryo. Ganatan akmatan nga madan iti apo ko. Awan kami nanang ti may panggap kini Mario. No saan nga may agpakawan nga, agkari nga, dinantun ulitan na kita. Talagang isak lang tayo. Basta lahat napakawanan tayo, nana. Kinuanat ko na naging polis. Danyusan tayo Tapos na kasta kita. Anda adada nga pagnakman na. Tinawagak manong namin ni Sargento. Sir, kasunod di kaso. Darito di kita naganak yung kuwana. Tapos na kayat dati makireglo. Hamping na ipila ti kaso yung kayat dati makireglo. Makiareglo kada, makiareglo kami, sir. Kasi kadilatan nga awan, ay masapot din ng Diyos. Maitad ka na kami. Jay, kayat mga tanyos, tap na awan ti kaso kas Jay. Gawa na. Adadang i-advise ko, Daniel, nga talaga kasta. Taramidan nyo. Saan nga basta pakawan kat pakawalan nyo latan. Tapos natin kasta dapat pagnakman da. Basta, ti kwa na to ti kaso da gito dato nga Mario. Ngayon ko na no makiaraglo dan, araglo nga talaga. Awang pimat ka di giti na daragsan nga kaso. Ngayon no nagbalagi ko mga nag-rape, iti girlfriend mo, girlfriend ko itan, sir. Kita, haanan na sinsinang nga kaso da ita. No, paya dala tamad lang tagida areglo. Sige. Kasi ang tibaga kadakwana siya. Masapol nga madusa. Ure makiareglo. Manong nemi, kasta nga ron tinapasamak, panaklan met atin pareglo mi tapno. Adan tumat nayon taramatan mi ti panagkasarmi. Natulag di kasar, manong nemi, kat nagasawa kami, nagkalaysa kami, nagasawa kami, kadimpay ni LC, dagiti amin na kanya. Nga siyak bitlat nagbaliki, nga nakaasawa kang kuana, at damat laing bunga, ti ado nga anos ko, nga gapo, itipudno, nga ayat ko. Saanen, nginulurit pa, manong nemi, ni Mario, iti nang isturbo, ken nang iskandalo kada kami. Gabot talaga nga nagnakimen. Dahil nga ron, ti pagkasalita, manong kadagyaman naklaunay, ti anos mo nga nangibasa. Thank you met kadagiti nang buya kas kini Janet Balcobero, nga taga-sawang San Juan Ilocosur, ang mamukso na manong. Tuwing nga ron, dagyaman nga pagaya mo, Daniel.